Welcome back sa Byahe ni Juan mga kawander, nataron diri sa Utopia. So lantawan ninyo kay mag-camping ni diri sa Utopia, may pila ilang charge, amo ipakita ron ang ilahang entrance diri o ang among stay sa pag-camping namo diri sa nice kay lugar sa Utopia, guys. Yeah.
Guys, nasa iba na diri guys. Ma'am, kumusta ang atong state? Good. Good? Good say, good night, good morning. Yes. So, thank you so much, Utopia. mata siya muna ni yung naong guys. Wala pa ni kapangilamos ha, lang ba? Na? The NRP is Villa 1. So, di mauli ang yabi, ma'am? May charge, ma'am? Ay, wala na sir. Wala ra. Mustang stay ninyo diri, boss? Well, it's fine. Utopia. Very nice. Ang swimming pool, gulag ang may maintenance. Kakusa! Kumusta atong stay diri sa Utopia? Okay lang. Okay lang. Maganda dito yung accommodation saka yung food. Okay. We invite you to visit Utopia. It's a nice place. May bilyaran po dahil lakol. Oo. Buong araw kami naglaro doon. Yung maganda yung lamisa natin? Oo. Okay yung mesa saka yung naka-aircon pa. Oo. So guys, Sige guys. ari na mo diri sa Utopia guys. Guys, going nga sa sinang bungee diri og sinong mani. Kumusta tong stay sa Hello, guys. Utopia? Guys, lamig jud kayo ang lugar. As in, recommend ko ang dili lang ganak ko ganahan kay na entrance fee dito. Gawas. Sulod. Dili consumable. Dili siya kanyo mo itus gawas. Pero tsada kayo ang pan. Tsada kayo ang place. Alingaw ka niya. Guwapo juga ayo as in. I will rate this 4 stars. Wow. Thank you. Ato i-check ang room. Ako kayong bed. Itong CR. Good morning mga kawander. Ko yung naturon si Ma'am Eva sa Utopia. Guwapa kayo ni siya. Pero taken na ni siya. Ma'am, nag-tent mangod mi diri guys. Dayon mangutan natin Ma'am pilay charge. Ang charge na mo sa tent is 300, 110, then mag 100 per person at ma'am sir for entrance fee lang siya. Then pwede na mo maka-overnight stay dito sa Utopia Beach. Okay, what time po pwede mo in kaso diri mo tent ma'am? Pwede start 8 AM sir, pwede na makasulod. So, magawas next day mga unsa oras? 12 noon. Pwede Sige, check out mo 12 noon. So muna guys, dayon i-check diri guys ang ilahang lugar nice kay diri. Nice po diri kay mag-tent kay Dol kay CR guys. Nadi ang CR. Day pagsulod mo ni siya si Ma'am diri Eva ang atong mo entertain guys. Smiling kay na siya. Dula ra ninyo. Si Ma'am Eva. So thank you na po sila yung restaurant dito. At yung mga cook dito malamig kayo. Thank you ma'am.